بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هنا ندين الله سبحانه وتعالى بسنا ما تنشاه تبايبان التبطال إما بسهولين Prophet محمد صلى الله عليه وسلم sa kanyang mga kasamahan at sa lahat ng tao na tumatahak sa tuwid na landas hanggang sa huling araw. Inshallah. So natapos natin ang hadith al-Rabi wal ishrun Ito yung last na topic natin, pang 24 na hadith. inshaAllah. Ito ay nakuha lang natin ang translation sa pinakamalapit na kahulugan in itong mahabang hadith mula sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So insya Allah, kukunin natin ang paliwanag ng mahabang hadis na ito. Kukunin natin ang paliwanag ng mahabang ng mahabang hadis na ito insya Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, syarh. So sinabi natin uh, an Abi an Abi al gifari radhiyallahu anhu anil Nabi sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih. Ano ibig sabihin ng fima yarwi? Ang ibig sabihin ng fima yarwi ay riwaya. Sinabi natin riwaya ay yung pag-ulat o yung narration narration ng hadis. Saan nagmula ang sinabing ito o ang ang hadith na ito sino ang nagsabi nito at saan paano ito na narrate? Yun po ang ibig sabihin ng fima yarwi. Ah fima yar yarwi. So, yun ang ibig sabihin niya, fi So, ngayon, anong sino ang nagriwaya o sino ang nag-narrate ng, ng, ng salitang ito ay ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa Allah. So, ibig sabihin itong mahabang hadith na ito ay ni-narrate ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa salita ng Allah. So ibig sabihin, ang nagsalita nito, ang Allah subhanahu wa ta'ala na kinuha ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa kanya. Okay? Anrabbihi azawajan. So ang mga, uh, tawag dyan, ang mga scholars natin, lalo-lalo na yung mga muhaddisin, yung mga hadis, yung mga naglilikom ng hadis, katulad nito, silang naglikom nito, uh, katulad ni Imam Nawawi, ni Imam Bukhari, ni Imam Muslim, ni Imam Nasai. Itong mga to siguro hindi nyo kilala. So, at kilalanin nito, insya Allah, dahil ito ay kasama sa ating uh, pag-aaral. So, ang tawag nila sa uri ng hadis na ito, na yung sinabi ng Allah, tapos ang nag-narrate nito ay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawag sa, sa hadith hadis na ito ay hadith, al-hadithul qudsi. al hadithu Al-Qudsi. Ano yung ibig sabihin ng Al-Hadithul-Qudsi? kullu ma rawahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an rabbih an rabbihi azza lahat nang ninarate ng, ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa Allah mula sa sa Allah subhanahu wa ta'ala katulad nito itong hadith na ito ay hindi katulad ng hadith na nakuha natin yung 23 na yung 23 ang nagsabi ang salita talaga noon ay ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pero itong hadith number 24 ang salita nito ang Allah ni narrate nang at kinuha lang uh, ipinahayag lang sa atin ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya ang tawag dito ay hadith al hadithu al qudsi tandaan niyo al hadithu al qudsi nang na ibig sabihin na lahat ng ni narrate inulat ni propeta Muhammad sallallahu alaihi mula sa Allah mula sa sa Allah Okay. So ito hindi na natin talakayin ito dahil ito po ay mahabang usapin ito. Ibig sabihin hindi ito hindi pa ito uh, uh, kaya ng ating kaalaman. Lalo na tayo ay mga beginners pa. Ito ay usapin ng mga scholars to mga usapin ng mga talagang matagal na nag-aral sa Islam. So ito ay hindi natin muna talakayin. So dito tayo sa susunod na sinabi ni Propeta Muhammad o sinabi ng Allah. Sabi ng Allah, Ya Ibadi. Ano ibig sabihin ng Ya Ibadi? Sabi, Nidaun, nidaun min Allah Azza wa Jal ablaga na bihi ah na bihi asdaqul mukhbirin wa huwa Muhammad sallallahu alayhi wa So ito ay nida panawagan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pag sinabi mong ya ibadi o aking alipid. Ang ibig sabihin ng ya eh, ng ng ya ibadi o aking alipin. Kung sinabi niyo halimbawa ya ay ya Abdullah, ya Abdullah o Abdullah. Dito naman ya ibadi o aking alipin. Ibig sabihin panawagan ng ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin na sinabi ang nagulat nito ay ang pinaka makatutuhan ng tao na ito ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ng Allah, inulat niya na ang Allah, daw, na ay nagsabi na uaking alipin wa huwa yashman kullu makana abidan bil ubudiyatil amah wal ubudiyatil khasar. So ito ay uh, tinawagan lahat ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng tao. Pati hindi man mananampalataya, tinawagan sila. Hmm? E, ito ay tinawag sa kanil dahil sila ay mga alipin. Kasama tayo tayo mga mga Muslim, alipin tayo, pero ang pagiging alipin natin ay talagang sinusunod natin ng Allah. Yung ibang hindi mananampalataya, ang alipin din sila ng Allah dahil ang lumika sa kanila ang Allah, pero anong uh, anong kaibahan nila? Sila sila ay hindi sumusunod sa Allah. Pero ganun pa man, itong panawagan na ito ng Allah ay kasama sila dito. Okay? Kasama sila dito. Anong sinabi ng Allah? Inni harram tu ala nafsi tunay na ipinagbabawal ko ang pagiging injustice, ang hindi pagiging makatarungan sa aking sarili. Bawal, binawal ng Allah subhanahu wa ta'ala ang hindi niya pagiging makatarungan sa kanyang sarili. Sa kanyang sarili. So ang ibig sabihin, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay ang Allah subhanahu wa ta'ala ay just ang Allah subhanahu wa ta'ala ay just sa lahat ng kanyang gawain. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay just sa kanyang mga gawain. So, ang ibig sabihin ng harap na doon na, So, ito ay pinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kahit pa alam niyang kaya niya. Dahil siya ang Panginoon ng lahat. Wala bang, uh, wala bang uh, hindi pwedeng gawin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wala. Kaya niyang gawin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapag mag-injustice ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pag gagawin niyang hindi siya makatarungan, kaya niya itong gawin. Pero ito ay hindi niya gagawin. Dahil ang Allah ang pinaka just sa lahat. Ang Allah ang pinaka just sa salahat. lahat. Lang, ha. So yun ang uh, sabi natin na ito ay kaya ng Allah subhanahu wa ta'ala hindi maging injustice ay uh, hindi maging just pero ito ay hindi niya gagawin. Ito ay hindi niya gagawin wa inna ma kulna ma'a qudrati allianna law kana mtani an Allahi lam yakun muh wala sanaan okay ila yuthni al-fa'il illa idha kana yumkinu an la yaf'al so bakit natin, natin sinabi so although alam natin ha huh? although alam natin na hindi ito gagawin hindi, talagang hindi gagawin ng Allah subhanahu wa taala na magiging unjust siya uh, o maghindi siya maging makatarungan hindi alam natin 100% na hindi ito mangyayari pero bakit natin sinabi na kahit pa kaya ng Allah na hindi mag just para malaman natin na kaya niyang gawin ang lahat. Na kaya niyang gawin ang lahat. Iba yung sabi natin, uh, iba yung uh, sabi na, sasabihin natin na kaya gawin ang gawin ng Allah lahat pero mayroon siyang hindi kaya gawin. Mali yun. Kaya ng gawin ang lahat pero mayroong mga bagay na hindi niya gagawin hindi niya gagawin. Pero kaya niyang gawin, pero hindi niya gagawin. Dahil ito ay sasalungat sa kanyang pagiging maka, so, sa pagiging maka Diyos niya. Sa kanyang pagiging Diyos. Kaya kapag may nang tanong, ano ang mga gawain na hindi kaya gawin ng Diyos, ng Allah, kaya niyang gawin ng lahat. Pero mayroon siyang hindi pwedeng gawin. Hindi pwede ha. Hindi, ibig sabihin na hindi niya yung kaya gawin, pero hindi niya pwedeng gawin. Dahil ito ay isa sa sa kanyang pagiging maka-Diyos sa kanyang pagiging makajos. So yun po mga kapatid. Ay sabi dito, ka, kapag may nang tanong sa al hal Allah an yadlim al khalq? Ah, kapag may nang tanong, kaya bang gagawin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi siya maging makatarungan sa kanyang nilikha? Ang sagot ay yes, pwede niyang gawin 'yun. Lakin na alam anna darika mustahil bi khabarihi. Pero alam natin na ito ay hindi pwede at hindi imposible ayon sa kanya mga sinabi. Dahil sinabi niya ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala rabbu rabbuka ahada. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kailanman ang ating Panginoon ay hindi kailanman magiging unjust o magiging hindi makatarungan sa sino man sa kanya mga alipid. Sabi so, ibig sabihin, alam natin gagawin 100% na hindi ito gagawin ng Allah. Pero kaya, kaya. Pero hindi niya ito gagawin. Hindi niya ito gagawin. Hindi niya ito gagawin. Tapos so, sinabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala ayun sa hadith Qudsi, Waja'altuhu bainakum muharramah. Waja'altuhu bainakum muharramah. Ay sayyartuhu bainakum muharraman. So kung binawal ito ng Allah Subhanahu wa ta'ala sa kanyang sarili ang hindi pagiging makatarungan, ginawa niya rin ito sa pagitan ng bawat isa sa atin na ito ay haram na hindi natin pwedeng gawin ang hindi pagiging makatarungan. Kaya mga kapatid, sa pananampalatang Islam, kahit sa simpleng bagay, dapat makatarungan tayo. Kahit sa mga anak natin, kahit sa, asa, sa asawa natin, kahit sa sa ano sa pamilya natin kailangan maging makatarungan tayo ayon sa abot ng ating kakayahan kasi uh, may mga bagay naman talaga na hindi kaya natin kahit gusto natin pero hindi natin kaya yung gagawin natin sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala fattaqullaha mastata'tum ta sabi ng ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam oh Allah subhanahu wa ta'ala tanya fattaqullaha mastata'tum ta katakutan natin ng Allah subhanahu wa ta'ala uh, ayun sa ating kakayahan so itong pagiging makatarungan ay kailangan gagawin natin at alisin natin ang hindi pagiging makatarungan sa bawat isa Haram ito mga kapatid sa pananampalataya ng Bata Islam. Kaya sinabi ng Allah, "Fala tadhalamu." Fala, fala tadhalamu. Wajad bainakum muharraman ay pabinaan ala kaunihi muharraman la Dahil sinabi ng Allah, dahil pinagbawal ko ang pagiging hindi makatarungan, huwag kayong magiging hindi makatarungan sa bawat isa. Huwag kayong hindi magiging makatarungan sa bawat isa. Next. الله سبحانه وتعالى يا عبادي يا. كلكم ضال كلكم ضال يا عبادي كلكم ضال أنا يبي كلكم ضال أي, أنا أي. آه. طائه عن الطريق المستقيم آه. إلا من هديته So tayo po ay uh, ay uh, tayo dyan, wala tayo sa tuwid na landas. Lahat tayo ay wala tayo sa sa tuwid na landas maliban na lamang hanggat sa ginabayan tayo ng Allah. Diba, Ni dati hindi pa tayo mga Muslim at kahit yung mga Muslim kapag hindi siya gagabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala siya ay manatiling ligaw. Siya ay magiging mananatiling ligaw. So yun po ang ano. So sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ibadi, O kayo mga alipin, kayo po ay mga ligaw. Kayo ay mga ligaw. Maliban saan? Maliban sa ginabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So dati tayo mga ligaw hanggat sa ginabayan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ay alamtuhu wa faktuhu. Ito ay uh, hanggat sa binigyan tayo ng kaalaman, binigyan tayo ng gabay, na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ginabayan tayo at binigyan tayo ng tawfiq ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya sabi niya, kung lahat tayo digaw, fastahaduni fastaha ahdikum. Kayo po ay humungi, utlubu minil hidayah, laan gairi ahdikum. So humingi kayo sa akin ng gabay, ng gabay humingi sa akin ng gabay dahil ang tunay na magagabay sa atin ay ang Allah subhanahu wa ta'ala humingi kayo sa akin ng gabay huwag kayong humingi ng gabay ng maliban pa sa kanya ng maliban pa sa Allah subhanahu wa ta'ala so ang gabay ang Allah ang may hawa kaya saan natin uh, ang gabay sa kanya huwag po nating hingin ang gabay sa hindi humahawak ng gabay ah uh, ito ay gagawin natin sa Allah Subhanahu wa taala wa hadha jawabul amr ito po ay ang sagot sa utos ng Allah anong utos ng Allah fastahduni ahdikum kung kayo ay humingi ng ng gabay sa akin ano ang sagot ng Allah Gabo, gagabayan ko kayo na sinabi ng Allah Subhanahu wa taala ud'uni astajib lakum Oduuni astajib lakum manalangin kay sa akin at kayo ay akin gagabayan ah, at kayo ay akin bibigyan sorry so manalangin guys sa akin at kayo ay akin bibigyan so kung hiningin natin ang hidaya ang gabay sa Allah subhanahu wa taala ibibigay ni sa atin ng gabay kung hiningin natin sa Allah subhanahu wa taala ang ang biyaya bibigyan niya sa atin ng biyaya So lahat ng hilingin natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala as long as na ito ay kakabuti sa atin, ito po ay ibibigay ng Allah. Okay, yun po mga kapatid. Pagkatapos sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'antuhu. O aking alipin kayo ay mga gutom. Lahat kayo ay gutom. Kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu. Lahat kayo ay gutom maliban kapag kayo ay pinakain ko. Maliban kapag kayo ay pinakain ko. Ano ibig sabihin nito? Kullukum ja'i'un illa man at'amahu illa man at'amahu Allah. <coughs> Hada ta'am. Awajada walakin lam yatamakkan al-insan minal usuli ilayhi. فَاللَّهُ هُوَ الَّذِي أَنْبَتَ الزَّرْ وَهُوَ الَّذِي أَدَرَّ الْدَرْ وَهُوَ الَّذِي أَحْيَثْ ثِمَارٌ وَقَرَعَهُ وَقْرَعْ مِنْ سُورَةِ الْوَاقِيَةِ مِنْ كَوْلِهِ تَعَالَى So, ano yung sabihin ito? Lahat tayo ay gutom, maliban na lamang kapag tayo ay pinakain ng Allah. Ano yung sabihin ito? Gutom ba tayo lahat? Yes. Kasama dito, yung talaga wala Okay, mayro makain pero hindi niya kayang kainin, 'di ba? May mga tao na lalong-lalo na 'yung mga may sakit, gusto nilang kumain pero hindi nila kayang kumain. So sino ang kayang magpakain nito? Ang Allah. 'Yung tao na walang makain, sino ang kayang magpakain? Ang Allah. 'Yung tao na kainin nilang kumain pero hindi nila kayang uh, may pagkain, I mean, 'yung mga tao na may pagkain pero hindi nila kayang kumain, ay sino ang uh, may ng pakainin sila? Ang Allah Subhanahu wa ta'ala. Ganun din na kaya mong kumain. May, mayroon pero uh, hindi tumutubo yung mga pananim. So ang Allah lamang ang pwedeng magpakain sa atin. Dahil siya lamang ang pwedeng magpatubo ng mga pananim, ng mga pagkain natin. Kaya nga sa uh, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kung basahin natin ang ang aya na ito napakahaba. So um, ang ang naisiparating ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na siya ang lumikha sa ating lahat at siya po ang mabibigay sa atin ng pagkain ng ating ng ating uh, pananim upang tayo ay makakain upang tayo ay makakain so hindi na natin paliwanag to so yun tajid kayfa tahadda al-khalq fi hadhihi al-ayati la bi nisbati lil wal mashrub wa la yusli bihi al-ma'qul aw mashrub fa kullu najayun illa man at'amtuhu al-at'amtuhu so lahat tayo ay gutom, maliban kapag tayo pinakain ng Allah, kapag pinatubo niya ang mga pananim, makakain tayo. May, may pagkain na, tumubo na, pero hindi natin kaya dahil may sakit tayo, ang alalamang pagpagaling sa atin para tayo makakain. Ganon din na yung tao talagang walang makain, sino ang pwedeng magbigay sa ng pagkain ng Allah subhanahu wa ta. ta'ala. So lahat tayo mga gutom maliban kapag ano. So dahil mga gutom tayo, anong sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Wastat'imuni humingi kayo sa akin ng pagkain at bibigyan ko kayo ng pagkain at matatagpuan niyo yung pagkain. Gagaling kayo sa inyong, sa inyong, sa inyong mga sakit at makakain kayo o kay mabibiyaan kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na dahil kayo ay humingi sa kanya o kaya'y pinapatubo niya ang mga halaman upang ito ay magamit at makain natin. Ito ay makain natin. So yun po mga kapatid. Sunod, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ibadi kullukum arin. Ya ibadi kullukum arin fa kulluna arin. Ano ibig sabihin? O aking alipin lahat kayo ay walang saplot. Lahat kayo ay walang damit. Kullukum ar. Wala kayong damit. anna na kharajna min butuni umahati na uratan. Isa sa kahulungan dito, dahil nung tayo ay inilabas sa sinapupunan ng ating mga magulang, wala po tayong saplot. Sino bang ipinanganak dito na may damit na siyang ipinanganak siya? Ha? Lahat tayo nung isinilang, tayo po ay dumaan sa walang damit. Wala po tayong damit nung isinilang tayo ng ating mga magulang. Okay? Kaya dito tayong lahat ay mga hubad. Wala tayong damit. Illa man kasautuhu fastaksuni at sukum maliban na lamang sa mga taong binigyan ng Allah ng damit, kayo humingi kayo sa kanya ng damit. Sabi niya, humingi kayo sa akin ng damit at kayo ay bibigyan ko ng damit. Bibigyan ko kayo ng pambalot sa inyong katawan. Sawaan ka na hada, sawaan ka na min fi'l al-insan kal-kabir yishtari thawb aw man fa'ala gayruhu kasagir yishtara lahu thawb. So ito man ay sa isang tao, na malaki na at kaya niyang bumili ng, ng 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 kanyang damit o kaya yung isang bata pa na hindi niya kaya bumili ng damit bibilhan siya ng damit uh, ina, yasmal uyasmal, uh, kiswa taini, kiswa sisiya, wa rubbama inna wa rubbama yuqal innahu yashmal libas ad-din wa yashmal fa yashmal kiswatayn kiswat al-jasad as-sisiyya wa kiswat ar-ruh al okay So sabi ng sabi sir dito, maaring ang tinutukoy dito ay yung damit natin spiritually o kay yung damit natin sa labas. So kasi may mga tao hindi makakabili ng damit. O kay may mga tao na hindi nila kaya magdamit o may mga tao na kaya nila magdamit pero wala silang access sa damit. Katulad may mga tao na kinukulong na walang damit dahil sa sila ay pinapahirapan. Okay? Marami. Subhanallah. So ang Allah subhanahu wa ta'ala ang magbibigay ng damit, ang magpap, magbabalot sa ating katawan kapag humiling tayo sa kanya. So hindi sabihin, pinapakita dito mga kapatid, ang tao mahina. Ang tao walang kakayanan. Ang tao ay nakadipindi lahat sa Allah subhanahu wa ta'ala kaya sinabi niya, samad. Kaya sinabi niya, Allahu as-samad. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang Ah, sandigan ng lahat. Okay? Pagkatapos sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ibadi, innakum tukhtiun, innakum tukhtiuna, o aking mga alipin, katotohanan kayo ay nagkakamali. Wala namang perfect na tao. Wala pong perfect na tao. Lahat tayo ay nagkakamali. Ay, tujanibunas sawab, لأن الأعمال إما خطأ وإما صواب فالخطأ مجانبة الصواب وذلك إما بالترك الواجب وإما بفعل المهرب So ang ibig sabihin ng kayo, tayo ay nagkakamali at nagkakasala dahil ang gawain natin ay maaring tumutugma sa tama o maaring napupunta sa mali. At ang pagpunta sa mali, maaring sa pag-iwan natin ng mga ipinag-uutos ng Allah o kay sa pamagitan ng paggawa natin ng ipinagbabawal ng Allah. Pag ginawa natin ito, ibig sabihin nagkakasala tayo. At nagkakamali tayo. Sinabi ng Allah, kayo, tunay na kayo ay nagkakamali at nagkakasala. Kailan magkakamali magkasala at magkakamali isang tao kapag iniwan niya ang obligasyon niya sa Allah, ang pangalawa kapag ginawa niya ang mga ipinagbabawal ng Allah kapag ginawa niya ang mga ipinagbabawal ng Allah wa qawluhu billay so asinabi niya tuqtiuna billayli nahar sa umaga o sa gabi at sa sa umaga so tayo ay nagkakamali sa sa gabi at sa umaga ngayon kung tayo ay nagkakamali sa gabi at umaga ang gagawin natin mga kapatid ang Allah ay mapagpatawad kaya sinabi niya, "Wa ana aghfirud dhunuba jami'a." At ako ay nagpapatawad ng lahat ng kasalanan. At ako ay nagpapatawad ng lahat ng kasalanan. Ibig sabihin ang pagpapatawad ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng kasalanan, ito ay sa pamagitan na ito ay tatakpan niya. O ito ay palampasin niya. O ito ay buburahin niya na ito ay buburahin niya at wala ka na makita ang kasalanan. So maaaring takpan niya at hindi mo ito makita. Burahin niya at ito wala ka na talaga makita kahit isang uh, anong tawagin atar o yung bakas ng, ng kasalanan mo wala na o okay, ito ay may kasalanan ka pero dahil ang Allah ay mahabagin sa iyo, pinatawad ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil saan? Sa paghingi mo, lagi ng kapatawaran sa Kanya. Kaya sinabi niya, walakin mahma tatawas anha mahma kethurat at mahma admat ngunit kailangan so kailan kailan tayo papatawarin ng Allah subhanahu wa taala kapag tayo ay sinserong humingi ng kapatawaran sa kanya kapag tayo ay sinsero yung hihingitan ng kapatawaran sa kanya na hindi sincere ay hindi man tatanggapin ng Allah pero yung sincere Allah, ay tayo po ay mapapabilang sa papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah, فَاسْتَغْفِرُونِ أَغْفِرْ lakum Kaya humingi kay sa akin ng kapatawaran, papatawarin ko kayo. إِمَّا بِطَلَبِ الْمَغْفِرَةِ كَأَنْ يَكُلْ أَلَّهُمْ So ang paghingi natin ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala ay maaaring pagsabi natin, O Allah, patawarin mo ako yung katulad ng ginagawa natin sa sala o Allahumma gfirli o Rabbi firli Rabbi firli Rabbi firli okay Rabbi firli Rabbi firli Rabbi firli so pwede yun okay sabihin natin astagfirullah wa atubu ilay astagfirullah wa atubu ilay okay yung astagfirullah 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 wa imma bi fi'li ma takunu bihi magfira o okay? sa pamagitan ng paggawa natin ng gawain na mapapatawad ang kasalanan natin doon. Halimbawa, ang dasal. Sinabi ng Allah, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu na ito ay alin kapatawaran ng ating kasalanan. Ang pagwudu ma matatanggal ang ating kasalanan, ang hajj matatanggal ang ating kasalanan, ang pag at mga bagay na alin na ginagawa natin na tayo ay papatawarin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating kasalanan. Kasama yun doon o kaya sa pamamagitan ng pagdedikar natin katulad ng subhanallah wa bihamdi mi'at marrah yung subhanallah wa bihamdi gagawin natin 100 times ha ah, gufirat qatayahu wa in kan walau kanat mithlu zabad al bahr so ang pagsabi natin ng subhanallah wa bihamdi nang 100 times papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kasalanan natin kahit pa ito ay kasindami ng bula sa karagatan. Gano'ng karami ang bula sa karagatan? hindi natin mabilang. Pero kahit ganun karami ang kasalanan ng isang tao, ah, kahit ganun karami ang kasalanan ng isang tao, sa ay papatawarin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kapag sincere siya sa kanyang uh, paghingi ng tawad at pag sabi niya ng subhanallah wa bihamdi ng 100 times. Subhanallah. Tapos sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ibadi innakum lan tablugu durri fatadurruni wa lan tablugu naf'i fatanfa'uni. Ano yung isabihin nito. Lan tastati'u an tadurruni wa la an tanfa'uni. Ang ibig sabihin nito, sabi ni Sheikh nito, hindi naya hindi natin kayang hamakin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilan na ba sa mga tao ang hinamak ang Allah. Number one, ang paghahamak yung ibang reliyon, ni hinahamak nila ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sinabihan nila na ang Allah ay mayroong anak. Okay? Ito ay panghahamak sa Allah, sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pero ganun pang panghahamak na ito, hindi ito kailanman makakarating at hindi ito makakaapikto sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ganun din, wala ang tanfa'uni at siya ay iaangat natin. Ibig sabihin man ito kapag sinanaba natin siya ay ito ay madadagdagan ng kapangyarihan ng Allah hindi kahit anong gagawin natin hindi madadagdagan ng kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala perfect na siya siya ay wala ng pangangailangan sa atin kahit gumawa tayo lahat ng kabutihan o pag-iangat natin ng Allah hindi ito mangyayari dahil ang Allah na perfect sa lahat lianna dar wal nabi huwa Allahu azza wa jalla dahil tanda din natin ang nagbibigay ng pinsala at ng kabutihan ang Allah subhanahu wa ta'ala wal ibadu yastati'una hadha wa dhalika likamali ghinahu an ibadihi azza wa so bakit hindi ito kaya ng alipin dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala siya po ay gani walang pangangailangan sa kanyang mga alipin at tayo ang nangailangan sa kanya tayo ang nangailangan sa sa Allah subhanahu wa ta'ala next sinabi ng Allah Ah uh, uh, sarit sa kudsi ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa idh saqum wajinna kum tanu ala atqa ka qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a O aking alipin ano ibig sabihin ito O aking alipin kahit na ang pinakauna sa inyo pinakaholy sa inyo mula sa tao muna sa jin at ila kanu ala atqa ka at ito ay ma mapupunta sa isang pinakamatakoting tao na puso sa na, na tao sa inyo. Ito po ay hindi makakadagdag sa kapangyarihan ah, at ah, pagmamayari o mulk o kaharian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. ano yung sinabi na lawan na kulla ibad min al-ins wa kahit pa lahat ng alipin o ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa, ali, sa mga tao at saka sa mga jin no sa una at sa pinakahuli tanong ala at kakalbiraj maza za darika fi mulki lahi shay'a at ito ay iipunin sa isang tao na pinakamatakotin din. Wala ito maidadagdag na kaharian sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Lianna mulkahu azawadal amun wasi'un ni kulli shay taqi wal fajr. Dahil ang, ang kaharian ng Allah subhanahu wa ta'ala ito po ay napakalawak sa lahat. Maging ito man ay sa mga may takot o sa walang takot sa Allah subhanahu wa ta'ala o اه قصر ما زاد ذلك في, في ملك شيئا أنا سمعت أنهم إذا كانوا على أبقى قلب رجل واحد كانوا من أولياء الله وأولياء الله زوجت جنوده وجنوده يتسئ بهم ملكه كما لو كان للملك من الملوك الدنيا جنود كثير فإن ملكه يتسئ بجنوده Ano ibig sabihin ko? Bakit uh, ang, ang ang tinutukoy din dito, dahil ang, uh, bakit sinabi natin sa pinakamatakutin na tao, ilalagay ang mula sa pinakauna, pinakauli, ilalagay dito ang kanilang uh, mabuting gawain. Dahil mga kapatid, sa pananampalatay ng Islam, ang mga taong mabubuti at nagugustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ito ay mga junud. Parang mga sundalo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala parang mga sundalo ng Allah subhanahu wa ta'ala hindi literal kung, kung, hindi ito ay uh, spiritual dahil kung titingnan natin ang isang hari dito sa mundo kapag marami siyang sundalo ibig sabihin malawak ang kanyang kaharian ganoon din ang Allah subhanahu wa ta'ala kahit marami ang kanyang uh, mga tao na awliya o mga sundalo ng Allah katulad ng mga buting tao, Ganun ba man hindi ito mga kadagdag sa kapangyarihan at kaharian ng ng Allahu subhanahu wa ta'ala dahil siya ay perfect sa lahat. Siya ay perfect sa lahat ng bagay. Okay mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay dito tayo hihinto. Insya Allah pagpatuloy po natin ito next week. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakulahum bihamdik. Asyadu an la ilaha ila wa natubilik. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته